So last time we ended on example number 20. Ito yun. So proceed na tayo sa example number 21. So from the given grain size distribution curve, use USCS method. Compute the percentage of gravel, compute the percentage of sand, compute the percentage of fines, compute the coefficient of uniformity or CU, and compute the coefficient of curvature or CC. So, since last time nagkamit tayo ng AASHTO at USDA, ngayon gagamitin naman natin yung USCS. So, tingnan natin to. Ito given na to yung table na to, yung curve. Yung distribution curve na to, given na to. So, tingnan natin. Ito. Yeah. Ito yung given sa atin. So, so, yan yung given sa atin. Take time to picture. So, ilagay ko lang sa side para pwede ako magsulat sa isang side. So, first, hahanapin natin yung percent of gravel, percent of sand, and percent of fines. Ngayon, di ba last time, sa USDA, tsaka sa US, sa AASHTO, percent of sand, percent of gravel, tsaka percent of, percent of sand, percent of silt, tsaka percent of clay. Ngayon, walang percent of gravel sa AASHTO, tsaka percent of tsaka sa USDA. Pero pagdating sa USCS, meron na tayong percent of gravel. Tapos pinagsama natin ang silt and clay, tinawag nating fines. Ulit. So ulit ang naman sa ang sa USDA tsaka sa AASHTO, tsaka sa AASHTO, meron lang tayong sand, clay, and silt. Pero pagdating sa USCS, ang meron tayo is sand, gravel, tsaka fines. Yung fines, yan yung pinagsamang silt and clay. So, sa USDA tsaka AASHTO, wala tayong percent of gravel. So, yun yung natin baka pagdating natin sa mga exams natin, baka malito kayo. Baka madamay nyo yung gravel pagdating sa AASHTO tsaka yung USDA. So, dito, hanapin natin yung percent ng gravel, percent ng sand, tsaka percent ng fines. So, tingnan muna natin ulit yung mga kung ilang yung mga consideration pagdating sa USCS. So, pagdating sa USCS, ang gravel is from 76.2 to 4.75 mm. Pag sinabi namang sand, pag sa sand naman, ito ay from 4.75 to 0.075 mm. Tapos, ang fines natin na pinagsamang sand and clay is lesser than 0.075 mm. So, ang una nating gagawin is yun nga, maghahanap po na tayo ng percent ng sand, percent ng sand, gravel, and fines.
So, tingnan natin yung sa curve natin, yung sa graph size curve natin. So, di ba, alam naman natin ito yung, alam natin na ang number 200 is equal to, ito, tingnan natin. 200 is 0.0075 mm. So, number 200 na SIB is 0.075 mm. And then, ang number 4 na SIB is equal to number 4, 4.75. 4.75. Tapos, based dito sa natin, sa graph natin, hanggang 3 inches yung natin, ang gravel natin. So, hanggang 3 inches. So, yan yung natin, titingnan natin mamaya. So, erase ko lang yung So, okay na yan. So, tingnan lang natin. So, tingnan muna natin yung percent fine. Kung ilan yung nag-pass sa natin, sa number 200 natin. So, since alam natin na yung percent fine ay ng 200, since ito yon 0.075. So, this is dito yan. Saan ba yan? 0.075. Kung dito ay kung ito ay 0.01, tsaka ito ay 0.12, 0.01, so ito ay 0.01, 0.02, 0.03, 0.04, 0.05, 0.06, 0.07, and 0.08. So, between dito yung 0.075 natin. So, iyan lang natin. Tataas natin sa gitna. Yan. So, kung saan tumama, yun yung percent finer natin. Yan. So, dito siya sa 40%. So, ang natin, ang percent finer natin para sa number 200, percent finer is equal to 40%. So, ayan yung yung natin na natira yun sa natin. And then, sa number 4, which is 4.75, 4.75, number 4, okay, is equal to number 4.75. Kung ito ay 1, this is 1. Kung this is 1, so 1 ito ay 2, ito ay 3, ito ay 4, ito ay 5. So, between ito ang 4.75. So, taas lang natin. Kung saan tumama, yun yung percent finer natin. Kasi ito, percent finer by ito. Percent finer. Kaya kung ano yung tumama dyan, yung percent finer natin. So, yan. Saan to? Ano to? Diretso lang natin. So, it is 88%. So, 88% ang natin. Ang 4.75 mm. And last is ang 3 inches na mabutas natin na seed. So, since dito pa lang sa number, so, kung ito ay 10, ito ay, ilan na ito? 20, 30, 40, 50. So, ito, 100% na. So, 100%. So, meron na tayong, sa number 200, meron tayong 40% finer. Sa number 4 na seed, meron tayong 88% finer. And sa number 3 na seed, 3 inches na seed, 3 inches yung laki ng butas. Meron tayong 100%.
finer. So, since nakuha na natin yan, no, gagamit yan natin para makuha ah, ang percent ng ng gravel, sand, tsaka fines. So, first, ang percentage ng gravel. So, paano ito makukuha yan? So, hindi lang. 100 minus 88. But, 100 minus 88. Kasi nga, yung gravel natin is from 76.2 to 4.75. So, ito yun, 3 inches, 3 times 2.54 is equal to 77.62. So, 3 inches is 3 inches is equal to 76.2 mm. So, ganun din guys. So, 100% minus 88 kasi yung number 4 natin is 4.75 mm. So, percent, makukuha natin is 12%. So, ang percentage ng gravel natin is 12%. Percentage ng sand natin is 88% minus ilan? Minus 40. So, ang sagot natin is 48%. So, kasi ang range ng sand natin is from 4.75 to 0.075 mm. And next is percentage ng finer ng fines. So, percentage ng fines natin is lesser than 0.075. So, 40%. So, yun na yung total ng ano natin. So, pag na-total yan, is equal to 100%. So, after that, since nakuha na natin yan, yung percentage ng gravel, kasi ito yan, yan sa taas, percentage ng gravel, sand, tsaka fines. So, yan yung ABC natin. So, simple. As long as marunong tayo magbasa ng graph curve. So, after that, letter D is find the coefficient of uniformity, which is CU. So, CU, ano ang formula ng CU natin? It is D sub 60 over D sub 10, or the percent finer at 60% and percent finer at 10%. Ano pala? D sub 60 is the diameter of diameter corresponding to 10 is 60% finer, and D sub 10 is the diameter, so mm lalabas natin dito, corresponding to the 10% finer. So, saan natin makikita yan? Ulit makikita yan natin sa curve. Simple lang, hanapin natin yung 60% na fine. So, ito yon 60%. Yan. So, yan lang natin. Yan, hanggang tumama sa curve natin. Yan. So, yan na yon. Kung saan tumama. Tapos, ibaba lang natin. Kasi hanapin natin yung diameter eh. Yan. Yan. So, 0.49. Kasi ito ay 0.1. Ito ay 0.2. 0.3. 0.4. Tapos 0.5. So, ang D60 natin is 0.49. So, how about naman ang D10? So, D10 ay ito. Ito yung 10 natin na finer. So, corresponding niya na diameter is 0.0019. So, yun na yung D10 tsaka D60 natin. So, nakita lang natin sa graph natin. So, ang ano natin is 0.49 all over 0.0019. At ang sagot natin is 257.89.
or gawin nating whole number na. So, para ano na. So, say, which is almost equal to 260. So, after natin makuha yung coefficient of uniformity, kunin naman natin yung coefficient of distribution. Coefficient of curvature. Which is equal to CC. So, CC is equal to D sub 30 squared all over D10 times D60. So, meron na tayong D60 at saka D10. Hanapin na lang natin sa curve yung D30. So, ulit, percent finer, the diameter corresponding to the 30% finer. So, 30%, ito yun. So, 30%, 30%, tama. So, ang ano natin is 0.03. So, this is 0.01, 0.02 ito, and this is 0.03. So, yun na yung ano natin. Ilalagay, 0.03 squared all over 0.0019 times 0.49. So, ang sagot natin is 0.9667. So, yan na yung ano natin. Yan yung pagkuha natin ng percent ng gravel, sand, fines, CCCU using USCS method or Unified Soil Classification System. So, next problem naman natin is sample number 22. So, classify the given soil to be used as highway subgrade material by using the AASHTO method by using the attached table shown. Sieve analysis, percent finer for number 10 sieve is 100%. For number 40 sieve is 72%. For number 200 sieve is 39%. Plasticity for the minus number 40 fraction. Liquid limit is equals to 44 and plasticity index is 24. So, meron tayong table na given. Given yung table natin. So, this table is only applicable for silt clay materials which is more than 35%. Ito. More than 35% of total sample passing number 200. So, pag less than 35% yung given sa atin na passing sa 200, hindi natin magagamit yung table na ito. So, ito applicable to kasi yung passing sa number 200 is 39, which is greater than 35. So, proceed na tayo. Paano ba natin gagamitin yung ano na to? Table na to. So, ito, paggamit nito, so, ito na yung ganito yung paggamit ng ano natin. So, since walang value yung para sa, ito, may classification ito na A4, A5, A6, tapos A7, A5, A6. So, yan yung mga tawag natin sa soil natin pagdating sa AASHTO. Since walang nakalagay dito para sa number 10 tsaka sa number 40, wala tayong gagamit. Wala tayong i-consider. So, pass silang lahat, pass. So, para sa number 200, so, ang minimum daw is 36. 36 minimum. Yan. 36 minimum. Tingnan natin kung ano yung number 200 passing natin. 39. So, possible, pass sila para sa 4. So, okay. So, kung okay dito
sa unang part, try natin dito kung saan mag-okay ulit. So, tingnan natin muna liquid limit. So, ang liquid limit natin is 44. So, sa A4, maximum lang daw na liquid limit is 40. Max na yun ha. So, 44 yung liquid limit natin. So, hindi ito pwede kasi ang max 40. So, dito naman sa A5, minimum is 42. So, minimum na 42, pasok yung 44 natin. Ayan. Sa A6 naman, A-6, 40 max. So, hindi na pasado yung liquid limit natin. So, kahit may isang, kahit isa na nag-fail dyan, dito, for example, sa liquid limit nag-fail, hindi na natin i-consider to. Yan, hindi na natin consider yan. Ito, sa A6, hindi na rin natin i-consider yung susunod pa. Basta as long as may isa na bumagsak, wala na. Hindi na natin i-consider yan. So, sunod naman, sa A7, 41. So, minimum ay 41 daw. Pag mean yan, mean is minimum, and max is maximum. So, alam naman natin pag ano yung minimum at maximum. So, 41 daw minimum. So, pasok pa yung 44 natin. So, okay. So, since dalawa na rin pagpilian na natin, A5 at A7, so proceed tayo sa plasticity index. So, sa A5, ang maximum lang is 10. So, ang given sa atin is 24. So, dito pa lang, mabagsak na siya. So, wala na ang A5. Hindi na natin siya i-consider. So, pagpunta naman natin sa A7, minimum is 11. So, minimum is 11. So, pasok pa yung 24 natin kasi minimum is 11. So, after that, consider natin na itong part na to is clay soil. Yan. Tapos fair to po. So, yan. Kasi, yung natin is A7, may dalawang category pa yan. A7-5 and A7-6. Ngayon, paano natin malalaman kung A7-5 ba yan o A7-6? Ngayon, may dalawang solution. So, para ma-consider na A7-5, PI is lesser than or equal to LL minus 30. And A-7-6, PI is greater than LL minus 30. So, ang PI nga natin is equal to 24 to 24. And ang LL natin is 44. So, gawin lang natin dito. Ang LL natin is 44. Yan. Yan lang. Ang LL natin is 44. So, LL minus 30. So, is equal to 44 minus 30. So, ang lalabas is 14. So, kung 24 ang PI natin, tsaka 14 ang LL minus 30. So, ang lalabas is A-7-6. Kasi PI is 24 is greater than 14. So, ito yon. Ito yung natin, yung classification ng ng soil. However, meron pa yung kasunod. We also determine the group index. So, ano naman ang formula para sa group index or GI? GI is equal to F minus 35 parenthesis bracket 0.2 plus 0.005 quantity LL minus 40 quantity gross quantity parenthesis kung ano yung tatawag plus 0.01 nabako na lang pala. Alright, magiging dito. So,
Pa yan. So, lagi ko na lang yung plus sa baba. So, plus 0.01 open parenthesis or ano lang, parenthesis. F minus 15 times PI minus 10. So, yan yung formula sa ang GI natin. So, uulitin ko, ang GI or group index ay compute pa natin. So, GI is equal to F minus 35 times 0.2 plus 0.005 times LL minus 40 tapos quantity tapos plus 0.01 quantity F minus 15 close parenthesis open parenthesis PI minus 10. Ngayon, ano yung F, sir? Yung F is percent finer of 200, of number 200. So, percent finer ng 200. So, ilan ba yung percent finer ng number 200 sa ano natin? Since alam naman natin na LL is liquid limit and PI is plasticity index. So, input ano lang natin. Masyado mahaba yung formula. Ganyan talaga yung formula natin. So, pag face to face to, dapat sa ulo nyo. So, 39 input lang natin kasi given naman yung lahat. 39 minus 35, 0.2 plus 0.005 times LL is 44 minus 40 plus 0.01 times 39 minus 15 times PI natin is 24 minus 10. So, ano lang, input lang natin sa calcu, lalabas is equal to lalabas is 4.24. So, 4.24. Say 4. Pag, ano yan, pag may decimal places yan. So, for example, 5.5. 5.5 yan. Gagawin na lang natin, ano yan, 5. Yan. Yan yung gagawin natin. So, yan na yung pag ano natin. So, how do we note lang, if the computed group index yields a negative value, it is taken as 0. For example, negative 1 ang lumabas or negative 2, it is considered as 0. So, ang ano natin, so the soil is designated as A-7-6-4. Yan yung tawag natin sa soil na sunod natin. So, yeah. So, next problem. Next problem natin is 22 ba ito? 23 pala ito. So, next problem is 23. So, classify the following soil to be used as a highway subgrade material using AASHTO method. Using the given table shown. So, ito yung table. So, sieve analysis, percent finer, number 10. Number 10 sieve is 88%. Number 40 sieve, 75%. Number 200 sieve
is 34%. So plasticity for the minus number 40 fraction, liquid limit is 39% and plasticity index is 12%. So kanina nga sabi ko, yung table na ginamit natin is for greater than 35%. How about pag lesser than 35% naman yung percent finer. So ito yung table na gagamitin natin. Ito yung table na gagamitin natin. Kasi 35 or less of total sample, passing number 200. So, katulad lang ng kanina. So, sa number, simulan natin sa number 10% passing. So, sa A1-A, so maximum is 50. So, hindi na pwede kasi maximum 50. 88 ang given natin. So, automatic, wala na to agad. Yan. Wala na agad yan. So, wala dito, walang kailangan. So, pass yan. So, pwede pa natin consider tong natitira. Ito, pwede pa natin consider yan. So, katapos dyan, punta naman tayo sa number 40. So, maximum daw is 50 max sa A1-P. So, ang given sa atin is 75. So, hindi na natin pwede gamitin to. So, disqualified na yan. Hindi na natin yan pwede. So, punta na tayo sa A3 naman. Minimum is 51. So, pwede pa. Pwede natin consider yan. So, pwede rin natin consider to kasi hindi naman kailangan. Hindi kailangan yung number 40. So, punta naman natin is sa number 200. Yan, dito lang tayo magkakatanong. So, sa number 400, ang maximum lang is 10 sa A3. So, hindi na siya pwede. So, ibig sabihin, hindi na natin consider to. So, ito, maximum daw is 35. So, okay to. So, okay tong A2. Okay tong 4 ito. Okay yan. So, dito na tayo magtutuloy. So, pagkatapos yan, tapos na natin yung tatlos na nauna, punta naman tayo sa liquid limit. So, liquid limit natin is 39. So, sa A2-4, 40 ang max. So, pasok pa siya yung 39 kasi maximum is 40. So, minimum is 41 daw. So, hindi umabot yung 39 natin. So, yung A2-5, hindi na yun consider. Tapos, 40 yung max, okay rin to. 41 ang minimum, hindi rin to. Okay. So, pagkatapos yan, punta naman tayo sa plasticity index. Yung plasticity index is 10 yung max dito. So, hindi okay to kasi maximum is 10 lang. Ang meron tayo is 12%. So, sa A2-6 naman, 11 minimum. So, pasok yung 12% natin. Yan. So, yan na yung natin, A2-6. So, after that, so we classify it as A-2-6. Tapos, pagkatapos niyan, syempre, kukunin natin yung group index. Pero take note na when computing the group index for soils belonging A-2-6 and A-2-7, use partial group index for PI which is equal to, so ang gagamitin natin GI or group index para sa A26 and A27 is partial lang. So 0.01 F minus 15 times PI minus 10. So, partial lang yung gagamitin natin. Ito, applicable lang itong formula na to for A2-6 and A2-7. Para sa iba, yung kompleto, yung buo. So, input lang natin. Lalabas is 0.01 times percent finer is 34 minus 15 times PI natin is 12 minus 10. So, GI natin is 0.01
0.38. So, 0.38. Sabi ko kanina dapat whole number. Kaya ang dito is 0. Hindi siya 1. 0 siya. So, the soil is classified as A-2-6-0. So, ganun yung pagkakasulat natin. Yan. So, ano tayo? Example number 24 na tayo. So, from the given data, shows a sieve analysis of soil samples A, B, and C. So, tatlo na yung ano natin, soil sample. Dati, isa lang. Ngayon, tatlo na. So, given yung mga ano natin, sieve number, given yung diameter, yan. Tapos, wait. Yan. Tapos, given rin yung mga percent passing for A, for B, and for C. So, baka tingnan nyo na lang. Dahil lang masahin yan. And meron tayong LL tsaka PL for A, wala sa B, pero meron sa C. So, ito yung mga pinapakompute sa atin. In number 1, compute the value of uniformity coefficient of soil sample B. And for number 2, classify what type of soil is sample C using AASHTO method, and classify what type of soil is sample A using AASHTO method. So, dalawa yung isa na yun. So, AASHTO pa rin gagamitin natin. So, ito yung given rin to. Yun. Etong table na to ay lang natin. Input lang natin sa flow curve natin. So, ito na yung kalabasan. So, ito yung soil A, soil C, and soil B. So, ang first unknown sa atin is find the coefficient of uniformity for B, for soil B. So, ito tayo tingin. So, ano ba ang formula ng CU? CU is equal to D60 over D10. So, ano ulit yung D60? D60 is the diameter of the corresponding diameter to the 60% finer. So, 60% finer. So, hanapin lang natin. Basta, huwag kayo malito ha. Soil B yung pinag-uusapan natin. Baka mamaya, soil A yung masolve nyo, which is mali yung isasagot nyo. So, punta tayo sa 60. Ito yan. Kasi percent finer to, ito yung diameters. So, 60, diretso lang. Huwag kayong para sa soil A, kasi soil A to. Punta tayo sa soil B. So, saan tumama? Ito. Dito. So, baba lang natin. So, ang kalabasan is D60 natin is 2.3. Yan. Kasi ito ay 0.1, tapos may 1 dito, tapos so on so forth. So, D sub 60 natin is 2.3. So, how about naman D10 natin? So, D10 is the diameter corresponding to the 10% finer. So, 10% finer, ito. Puntahan lang natin ang soil B. So, ito. So, 0.17. So, input lang natin. So, as long as marunong tayo magbasa sa curve, madaling natin isusolve. So, sagot natin is 2.3 divided by 0.17. Ay 13.53 or 14 na natin. Yeah. So, simple yung letter A. How about naman letter B? Ito yung long process. So, letter B. So, what is unknown? What type of soil is sample C? So, sample C tayo. So, ang una nating anuhin is, di ba, meron tayong, yung last problem natin. Yung, meron tayong number 10, number 40. Di ba? Number 10, tsaka number 40. So, number 10.
number 10 na sieve, tsaka number 10 na number 10 na sieve, number 40, tsaka number 200 na sieve. So, ang number 10 natin na sieve ay papakita ko ulit. Ito yan. Number 10 is 2 mm is equal to 2 mm. Ang number 40 natin is ito. Number 40 is 0.425 and ang number 200 is 0.075. So, hahanapin lang natin yung percent finer para sa bawat sieve. So, 2 mm. So, 2 mm natin for sample C, soil C is 2 mm. So, 0.01. Tapos, lalabas is, kung 2.3 dito, ito yung 2. So, ito yun, So, dito. Yan, dyan. Yan, dito yung 2 natin. Itong 2. Kasi ito yung 0.01, 0.1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ito yung 1 natin. Ito yung 1. So, 1 yan. So, ito yung 1, 2. So, yan. So, 98%. So, number 98%. So, para naman sa 0.425, yan, 0.4. So, ito ay 0.2, 0.03, 0.04, 25, ay nandito yan. So, ang ano natin, for soil C is so sa number 40, kasi mahirap tingnan dito, tingnan na lang natin yun sa table. So, ito yun, So, number 40, number 10, tsaka number 200. Hindi kayo malito. So, number 10 is para dyan. Tapos, para naman dito. Yan. Tapos, para sa ano? Yan. Tapos, continue lang natin para sa C. Yan. Tapos, yan. At yan. So, ang ano natin is 98, 84, tsaka 63. So, mas madaling tingnan sa table kaysa sa card. So, 84 and 63%. Ngayon, saan sa dalawang table yung gagamitin natin? So, di ba may dalawang table tayo? Yung greater than 35% tsaka lesser than 35%. So, since 63% is greater than 35%, yung gagamitin nating table ay ito. Ito yung gagamitin nating table. More than 35%. Note lang, meron tayong LL tsaka PI. PL pala. PL. So, given pala yung LL tsaka PL. So, di pala PI yung given. So, ilan yung 47 tsaka 24. So, ang LL natin is 47 and PL is 24. So, since alam natin PI is equal to 47 minus 24 or LL minus PL. So, PI natin is 23. So, hindi pa ito yung gagamitin natin. Baka malito kaya. So, ulit. Tingnan natin ulit based sa mga ano natin. Sulat lang natin dito. For number
10, number 40, and number 200 is 98, 84, and 63. So, tingnan natin ulit yung table kung paano ulit gagamitin. So, okay sila lahat sa 10 tsaka sa 40. So, dun sila sa number 200. So, okay naman lahat kasi minimum is 36. Kaya, okay. Dun sila magtatalo sa liquid limit. So, liquid limit natin is 47. Maximum, di na yan. Minimum, possible. Maximum, di na yan. Minimum, possible. So, plasticity index natin is 23. Maximum ay dito sa A5 is 10. So, hindi na yan pwede. So, 11. So, ito yung pipiliin natin, A-7. So, A-7 agad tayo. Kaso, hindi natin alam kung 5 or 6. So, punta tayo ulit sa PI. If it is equal or lesser than. So, PI natin is 23. So, LL natin is 47 minus 30. So, 23 is lesser than 17. So, ang ano natin is A-7-6. Pero, wala pa tayong GI. So, GI natin is unknown. So, GI is equal to, anong formula ng GI natin? F minus 35, 0.2 plus 0.005 times LL minus 40 plus 0.01 times F 15 minus 15 plus PI minus 10. So, yan yung formula natin. God bless you. So, F natin is always ang percent final para sa number 200 na SIB. So, 63. 63 minus 35 times 0.2 plus 0.005 times 47 minus 40 plus 0.01 times 63 minus 35, hindi naman kasya, times PI natin is 23 minus 10. So, GI natin is GI is 0.005 times 47 minus 40 plus 0.01 times 63 minus 35 minus 35 minus 15 pala, 35 minus 15 times 23 minus 10. So, ang sagot natin is ang sagot natin is 12.82. Say 13. So, we classify the soil as A-7-6 13. So, yan yung sagot natin. As long as marunong tayong gumamit ng table. So, after that, since tapos na natin ang ang B and C, punta naman tayo sa letter A. So, letter A,
Tingnan natin ulit yung table. Yung 10 is 92, 40, 53, and 17. So, yan lang yung. So lesser than, so number 10, number 40, and number 200 is equal to, for letter A is 92%, for 53, based lang doon sa table, and number 200 is 17%. So, lesser than 35, ito yung gagamitin natin. So, tingnan lang natin ulit. Tingnan ulit yung table, yung table. LL natin is 35. Nung PL natin is 20. So, PI natin is 15. So, kung paano ko yan, tingnan nyo yung mga dating video natin. So, ulit, yun pa rin naman. So, number 10 muna na to, maximum daw is 50. So, hindi pwede kasi 92 na. So, okay itong natitira. Okay ito. Tapos, sa number 40, maximum daw is 50. So, hindi okay yan. Minimum is 51. So, okay yan. So, how about naman sa, so, okay yan. So, punta na tayo sa, okay ito lahat. Kasi, walang kailangan. So, sa number 200, maximum daw is 10. So, 17 tong ano natin to. 17. So, hindi okay yan. So, okay yan. So, A-2. So, punta naman tayo sa liquid limit. Kasi hindi okay ito. Punta dito lang tayo. So, liquid limit daw, ang maximum, 40 ang max. So, pasok yung 35 natin kasi maximum ay ano. So, possible yan. 41 minimum. So, hindi kumulang. So, hindi na yan pwede. So, it is either, hindi ba? So, it is either, hindi ba? Meron pa pala, sa plasticity index. So, 10 lang daw ang max dito. So, hindi rin. So, hindi ito pwede. Ito, minimum. So, okay. Kasi 15 ang ano natin. So, it is, we classify the soil as A-2-6, pero wala pa tayong GI. GI or group index, since it is 2-6, ano nga yun? Partial lang yung gagamitin nating partial lang yung gagamitin nating GI na formula. So, 0.01 times F minus 15 times PI minus 10. So, GI natin is 0.01 times percent finer is 17. 17 nga ba? So, 17 nga. So, 15. Ang PI natin is 15 minus 10. Ang lalabas is 0.1. So, it is 0. So, we classify the soil as A-2-6, 0. So, meron na tayong ganyan. So, next problem. And last problem natin for US, for soil classification. Ito na yung last problem natin. So, what we have here is a table, a given. So, halos paras lang siya kanina. Kaso, ito yung ano. Kaso, we are using USCS method. Yeah. We are using USCS method. So, ano nga tayo? Example number 25 na tayo. So, last example na nga ito. So, ito yung medyo tricky sa lahat ng example. So, same ng class problem. Meron tayong same number dito. Yan.
may diameter. Tapos may tatlo tayong soil sample. Tapos meron din tayong percent passing nila. Yan, meron sila. Tapos, so, tulad ko ng sabi ko kanina, ay USCS yung gagamitin natin. So, ito, ginawa ko lang na para sa dali natin makikita dito. Yan, convert ko lang. So for soil sample A, ang gravel is from 0, from 3 inches to 4, so 90. So size. So para naman sa sand is 4 to 200. Number 4 to 200. So ano yan? 90 minus 4. Yung sa una pala, para minus ko yan. Parang masyado malito. So, ano nga to? 100 na to. So, erase lang natin. So, ito lang naman yan. So, ito kasi ay 100. Alam naman natin 100 yung 3 inches. So, minus 90 natin para sa number 4. Tapos, since alam naman natin na yung 200 is 4, so 4 na. So, yan ay 86. Ito ay 10%. So, we have now percent of gravel, sand, and fines. So, after that, ay ito given din tong table na to. So, tingnan nyo lang. Sige ko. Yan. So, yan yung table natin. Yan. So, paki-maximize na lang yung ano natin, yung graph, yung pixel. So, yan. So, since meron na tayong ganyan, meron ako bibigay sa inyo ulit bagong table para sa USCS. So, first, ito. Yan. Paano ba natin gagamitin yung table na to? Yan. So, una is major divisions. And iaalam natin kung dito, kung coarse grain soils ba yan o fine grain soils. So, pag coarse grain, more than 50% is retained on number 20 SIB, number 200 SIB. Pag fine grain soil naman, 50% or more passes number 200 SIB. So, yung sa A pala yung sinasolve natin ngayon. So, A. So, ilan yung finer? 4%. So, pag 100 minus 4, yun yung retained. So, ibig sabihin, yung natin is coarse grained soil kasi more than 50% is retained. Kasi nga, ang finer niya is 4% lang. So, kung finer niya is 4%, yung passing nito, so, ilan yung natira? So, 100 minus 4 is 96. So, more than 50%. So, dito na tayo titingin. Coarse grained soil agad yung tingin natin. So, after that, titingnan natin kung ang sand ba natin is more than sands. If more than 50% of the coarse fraction passes number 4 SIB, or if it is gravel, 50% or more of the coarse fraction retained on number 4 SIB. So, paano ba natin malalaman yan? So, base yan dito natin makikita. Yan. Dito yan natin makikita. Yan. So, paki-tilt na lang yung ano nyo. So, less than 5% pass number 200 SIB, it is GW or GP or SW or SP. So, more than 12% passes number 200% SIB, it is GM, GC, SM, SC. So, dun tayo sa less than 5% pass the number 200
200 sieve kasi yung retained natin is 4% lang. So, ang finer natin is 4% lang. Pag finer, pag nag-pass. So, less than 5%. So, 4 is less than 5%. So, punta tayo sa GW, CP, SW, tsaka SP. So, dito lang tayo titingin. Yan. Titingin tayo kung dyan sa apat lang. Kasi yan lang yung pwede natin gamitin. Kasi based yan sa condition dito. So, first condition is try this. Try natin yung CU is equals to D60, D10 greater than 6. If it is greater than 6, tapos, kasi SW yan. Ito. Magkadunod yan. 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 Ganun yan. Ganyan yung ano natin. So, try muna natin kung SW ba to. So, CU or yung coefficient of uniformity natin is D60 over D10. Pag greater than 6, tsaka between 1 to 3 ang CC natin. Okay. So, soil A muna tayo. Soil A is 60% finer. So, 2.3. 10% finer. 0.17. So, ganyan na natin. 30% finer. Ito ay 0.7%. 0.7 mm. So, tulad lang mga kanina, 2.3 all over 0.17. So, 2.3 divided by 0.17 is 13.52, which is greater than 6. So, okay siya doon sa isang ano. So, how about naman sa CC? D30 squared all over D10 times D10 yan times D60. So, CC natin is di ba, nakita na yung D30 natin kanina na 0.7 squared all over 0.17 times 2.30. So, CC natin is 1.25, which is between 1 and 3. Ito yan. Yan. Between 1 and 3. So, okay. Okay rin ito. So, we know now that the sand is SW. So, after that, yan, sa SW. So, alam natin SW. So, meron pa dito. Ito kasi yung ano yan, mga kapasunod. So, begin. So, alamin muna natin if percent of sand is greater ba or equal sa gravel, or it is kung ang percent ng sand is lesser than gravel. Since alam natin na percent ng sand is 86% kasi na-compute natin kanina 86%. Ang percent naman ng gravel is 10% lang. So, dito tayo pupunta, which is percent of sand is greater than percent of gravel. Percent of gravel. Tapos pipili tayo kung lesser than 5% ba yung nagpass sa 200, or between 5 to 12, or greater than 12. So, dito tayo sa lesser than 5. So, after that, yung kanina nga, if CU is greater than 6, or CU is greater than 6, or hindi, ganito, ganyan. So, since alam nating CU is greater than 6, ito yan, kasi na-compute natin kanina, CU is greater than 6, pupunta tayo dito. So, after yan, pupunta tayo dito. Yan. So, after nyan, di ba may nag-compute tayo ng CC kanina na which is 1.25. So, if CC natin is 1 or lesser than between 1 and 3, which is ito yan. Medyo malabo kasi dyan eh. Ito na lang. Sumin ko na lang dito. Yan. Ito. Sorry guys, di ako makakasulat dito kasi sa Word lang yan. So, ito. Yung CC kasi natin is 1.25. So, between 3. Between 1 and 3. Kasi pag ang CC natin is lesser than 1 or greater than 3, pupunta tayo sa SP. Ito. Tapos, pupunta tayo sa malalaman SW. Ngayon, paano natin malalaman if
if it is well-graded sand or well-graded sand with gravel. So, punta tayo sa SW. How many percent nga yung gravel natin kanina? Balikan natin. So, yung gravel natin kanina is 10%. So, lesser than 15% gravel. So, ang sand natin is SW, well-graded sand. So, yan yung ano natin. So, mas madali ito gamitin kaysa doon sa kanina. So, mas maganda itong gamitin. So, ulit, yung ano natin is, punta tayo sa, begin muna tayo. Tapos, compare natin if sand is greater than or lesser than percent of gravel. Tapos, tingin tayo dito. Tatlo, tapos punta tayo dito. So, SW, well-graded sand. So, parang bigas lang, well-graded. So, we consider the letter A as SW, well-graded sand. Yan. Yan yung ano natin. So, punta naman tayo sa letter B. So, for gravel, sand, tsaka fine, i-ano ko na lang. Bahala na kayo sa ano. So, tingnan nyo na ulit yung table. For letter B, since ang ano natin is, ang passing sa is 100. So, 100 minus 100 is equal to 0. So, yung ano nga natin is, ito 200, number 4, tapos ito ay 3 inches. So, number 4 ulit, 100 minus ilan yung finer sa number 200 is 33. So, sand natin is 67%. So, ang gravel is 0%. Finer natin is 33%. So, katulad to, ito ay number 4, ito ay number 200, and this is less than number 200. So, ulit, titingnan lang natin. Mas madali gamitin ito kaysa doon sa nauna. Yeah. Pero yung kanina, magagamit pa rin natin yon. So, ito, i-erase ko lang. So, kasi para yan sa sa number 1. Sa letter A. So, ulit tayo. So, begin tayo dito. Begin. So, ilan ulit yung ano natin? Yung gravel natin, 0%. Ang ano natin is 67% ang sand. So, sand is greater than gravel. So, dito tayo. Yan. So, start tayo dito ulit. So, ang ano natin, ang percent passing natin para sa number 200 is 33%. So, based pa rin yan sa table natin. Wala tayong binabago. So, pupunta tayo dito. 200%. Yan. Dito tayo. Tapos, may tatlo tayong pipilian. ML or MH, CL or CH, CL-ML. Yan. Paano tayo pipili dyan sa tatlo? Simple lang. Puntahan natin ulit yung table kanina. Yan. Meron tayong table dito. Ngayon, katapos yan, meron sa ating given na PLL tsaka PL, 46 tsaka 29. Yan yung gagamitin natin ditong sa table na ito. Yan. So, may LL tayo na 46. Tapos may PL tayo na 29. Since PI ang kailangan natin, so LL minus PL is 15. Is 17. Is 17. So i-graph lang natin naman. So, PI is going up. So, 17. Yan, dito yan. So, after that, ano naman yung natin,
liquid limit 46. So, dito yan, oh. Dito. Yan. Taas lang natin. Yan. Tapos, dito. So, dito yung, ano natin. Dito nag-intersect yung dalawang, yung PI tsaka LL. So, yan. Based dyan sa, ano natin, yan. Ito yung 17 natin eh. Yan, yan. So, ibig sabihin yan, ano? So, ayusin ko lang yung ano natin, yung table, yung pag-graph. Yan. So, kasi pag inaccurate yung ano natin, hindi yan tama. So, dito ngayon 46 natin, di ba? Yan. Tapos, dito naman yung 17 natin. So, tumama yung line natin dito, ito, sa CL. So, CL yung i-consider natin. So, ito, CL. So, punta tayo dito ulit. Tapos, SC. So, SC, since ang ano natin is, variable natin is 0%, which is lesser than 15%. So, ang ano natin is clay sand. So, SC, so, ang ano natin is SC, clay sand. So, another way para ma-solve natin yung ano, yung ano natin is ito. So, ulit ito pa lang, itong table na to is 50% is lesser than 50% passing sa 206. So, hindi ito magagamit pag greater than 50%. So, ito, titingnan lang ulit natin, more than 50% yung retained coarse grain. So, 50% mas greater yung 50% retained. So, ito yon. Ito yung gagamitin natin. So, ulit, gamit lang ito. So, pagkatapos nun, titingnan natin ulit dito. Since, i-erase ko muna. Yeah. So, since yan, compute natin yung ano natin, coarse fraction natin. So, meron tayong tinatawag na coarse fraction. So, coarse fraction is equal to 100 minus 33. Or this is the sand. So, this is 67%. Tapos, ang hinihingi sa atin is 50% ng coarse fraction. Is 67% times 0.5. So, ang sagot natin is 33.5%, which is lesser than 100%. So, soil is sand. So, makikita pa rin naman natin kasi ito yung walang gravel dito. So, after that, alam natin, dito tayo magpipili. Soil is sand. So, dito yan. Dito tayo pipili. Since alam nating more than 12% yung passing sa number 200, alam natin to. Dito tayo ulit titingin. Less than ba, more than, or between 5 to 12. So, greater than 12 ang 33. And so, consider natin tong GM, GC, tapos SM or SC. Pero, dahil nga, dito lang tayo titingin, ito lang yun, yung dalawa lang. SM or SC. Yan. Diyan tayo sa dalawa titingin. So, ito yung condition nila. Yan. So, other Berg limit plot below A line or plasticity index, or other Berg limit plot above A line and plasticity index is greater than 7. So, di ba nag-plot na tayo kanina? So,
So, since nasolve nga natin kanina na yung PI is equal to 17, which is, ito yun. So, it is greater than 7. So, SC yung ano natin, clay sand, sand clay mixture. So, ganun yung pag ano natin. So, after that, punta na tayo sa last natin, sa C. So, since yung percent passing natin sa number 200 para sa soil C is greater than 50, iba yung gagamitin nating table. So, begin tayo ulit dito. Begin. So, ang liquid limit natin para sa C, sa soil C is 47. Ang PL natin is LL natin. Ang LL natin is 47. LL is 47 and PL is 24 and ang PI natin is 23. So, liquid limit natin is lesser than 50. Ito. So, 47 kasi. So, punta tayo dito. So, ngayon, pipili tayo kung CL, CL, ML, or ML. So, paano natin malalaman yan? Ang gagawin natin is ipa-plot natin yung ano natin dito. So, ipa-plot lang natin dito. Yan. So, ang ano natin nga is 47, bali dito yan. So, ano pala, yung A natin dito yan. Yung A. Ay, may equation tayo ng A. PI P1 is equal to 0.73 times LL minus 20. So, yan yung equation ng line natin. So, magbabago yan. So, pag-plot natin, 47 dito yung 47, tapos taas lang natin. Yan. Tapos 23, dito yung 23. PI eh. So, yan. So, above siya ng equation. So, nag-ano siya sa CL. So, CL yung gagamitin natin. So, puntahan lang ulit natin yung CL. So, CL na tayo. Yan. So, ngayon, may dalawa tayong if more than 70% passing or from 50 to 69% pass sa 200. So, pupunta tayo sa 50 to 69 kasi ang passing lang natin is 63. So, 63. Ito na tayo. So, pipili ulit tayo. Percent sand is greater than or equal to sa gravel or percent sand is lesser than equal or less than percent ng gravel. So, since di pa natin na-solve yun, solve muna natin. So, dito lang natin lagay. So, sa gravel, 100 minus 100. So, 0% agad. So, para naman sa sand is 100 minus yung para sa number 200. So, 63. So 63. So, 63%. So, we can say that sand is greater than gravel. So, punta tayo sa sand is greater than gravel. Ngayon, alamin ba natin if it is lesser, pag ang sand ba is lesser than 15% or ng gravel or greater than. So, ang gravel ba is lesser than 15% or ang gravel ba natin is greater than or equal to 15%. So,
Since 0, it is lesser than 15%. So, ang ano natin is sandy, lean, clay. So, yun yung ano natin. CL. Sandy, lean, clay. So, therefore, we can say that sand is CL with sandy, lean, clay. Yeah. So, next topic naman natin is permeability naman tayo sa susunod. So, another naman. So, permeability.